So ngayon mga kamanoy, Upswat, nandito tayo sa ating pangalawang pagtuturo. Tuturuan ulit natin yung ating pamangkin kung paano magluto ng adobong manok. Meron tayong yan. Ayan. Tapos meron tayong kamote. Tapos patata. Okay? Nang una, lagay tayo ng mantika. Yun, mantika. Antayin mo siyang kumulo. Medyo kumulo ng kaunti. Tapos, isusunod mo dyan yung bawang at sibuyas. So, ayun. Next natin yung yan, lagay mo na yan. Turuan natin yan. Yan. Sige. Halo. Halo mo siya. Ang init, aray ko. Yan. Sige, Sige lang, halo lang. Tapos ilagay mo na yung manok. Yung manok nandun sa ano. Sige, sunod mo yung manok. Yan, lagay mo. Sige. Yan. Haluin mo siya ngayon. Yan. Ganyan lang mga kamanoy. Simpleng luto lang yan na adobong manok. So, tuturuan natin pamangkin para matuto ng magluto. Para matuto ka maluto? Para matuto ka? Yan. Tapos ngayon, takpan mo muna siya. Takpan mo muna. Haluin mo muna siya. Lagyan mo siya ng kaunting soy sauce. Yan, sige pa. Sige pa, kaunti pa. Yan. Sige pa. At sasabawan natin yun mamaya. Yan, okay. Okay na yan. Tapos kaunting ano. Yan. Kaunti lang suka. Kaunti lang ha. Marami yan. Tapon mo. Maglagyan ako dyan itong dikit. Yan. Sige pa. Bawas pa. So, ayun. Naglagay tayo ngayon ng soy sauce, toyo, suka. Paminta. Ano ba nilagay mo? Paminta. Sili. Kamote. Tapos kamote. Yan, naglagay kami yan. Para maiba naman yung style. Yan, haluin mo muna siya. Sige, takpan mo muna ako to. Okay. Para lumambot yung kamote natin. Takpan mo muna siya. So, ayun, buksan natin siya ngayon, mga manoy. Yan, lagay mo muna dyan. Sige, haluin mo muna siya. Haluin mo siya para pantay-pantay na maluto yung ano, kamote, yung yan, sige, haluin mo siya. Yun. Tsalak. Tapos ilagay mo na yung noy, yung patatas. Yan. Ilagay mo na lahat yan, patatas na yan. Yun. Sige, tapos haluin mo naman siya ngayon. Ayos ba? Ayos. So, marami ka nang natutunan. Pang tatlo to. Tatlo. So, lahat yan para yung iba ma-share natin yung kung paano ginagawa, di ba? Yan, para ma-share natin sa ibang mga kasamahan na gustong matuto magluto. Yan, sarap yan, di ba? Sarap yan. Sige na. Takpan mo ulit para maluto naman yung patata. Buksan ulit natin. Ito na yung ating adobo. Yun, sarap na. Lagyan natin ng kaunting toyo. Yun. Para mas lalong sumarap. No? Medyo lumapot na siya. Meron pala kami nilagay dyan na mampalapot para sumarap siya. Naglagay kami ng kaunting corn starch. Kaunti lang. Yan, oh. Sarap, oh. Parang nakakagutom na. Yan. Yan ay luto ng aking pamangkin at tinuturaan namin siya para matuto siya magluto. Yan. Yun, malapit na. Sarap. Luto na po siya mga manoy. Ayan na yung pamangkin ko. Magaling nang luto. Yan. Kainan na. Patingin yan ang niluto mo. Baba mo. Masarap kaya yan? Sarap yan. Ako pa. Lagyan mo maraming sili. Maraming sili sa loob. Sana. Yan, damihan mo sili.
Yan. Yan. Okay, paano? Tara na, kakain na tayo. Sige, lagyan mo pa. Yan. Kuha ka sa gitna. Yan, sige. Yan yung may kamote. Yan. Yan, sige pa, kunin mo yan. Yun. Patingin niya dito, baba mo, baba. Ano, masarap na yan? Pwede nang kainin yan? Pwede na yan. So, ayun, sige. Tara na, kain na tayo. Thank you. Yun. Ayun naman nito. Sige, yan na muna. Tara mga manoy, sabay tayong kumain. Luto na ang niluto ng pamangkin ko. Thank you.